So isang magandang umaga po sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibago pong update, no. So ganito po ang sitwasyon sa Malabon Fish Market. Tignan natin yung mga latagan nila, no. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, sa mga presyohan dito na mga latag ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus dagupan ay 120 isang piraso. Pero po tayo 100 pesos. 250 sa kilo ng mga hipon. 200 pesos sa mga latag ni Boss Jeff dito. Yung mga kilo pintunan na malulutong. Quality. Yan po yung mga per kilo. Quality. 20 pesos sa mga bangus. At meron din po 120 doon sa mga latagan. So nakikigulo at nakikitiksik tayo sa mga pwesto ni Boss Mengi sa Malabon Fish Market, no? Ano gawin? Ito silang taon. Ano to? Busy si Boss Meng. Kaliskis lang din naiwain. Medyo binibilisan niya ng pagkakaliskis. Marami siya mga ano. Kita mo, tinatalsikan tayo ng kaliskis niya, oh. Boss Meng! Bibigyan ulit kita ng isa pang maganda-gandang bibit-bitin na hawak. Dinosaur, bus lang doon. Sige. Dinosaur ba? Pwede. Anong isda yun? Itong dalawa kanino? So papasadahan natin tong lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila, no? Sa mga nagtatanong, yun po yung lugar dito. Yung kahabaan ng Malabon Fish Market. So dito tayo sa mga latag naman ni Boy Putik. So kay Boy Putik, ito yung mga presyo ng kanya mga yellow pintuna. Yan po ay 180. Yan po yung mga per kilo. At golden pompano. So shout out sa'yo. Kanino ngayon? Ano? Kaya hindi mo yan? May kawayan Bulacan. Shout out sa'yo, ate. Oo nga, nandito nga eh. Oh, may kawayan, nandiyan nakita ko. Babae? Oo. Nandiyan na. Nakasalamin. Nahanap ka niya. Shout Ayun, out pala sa'yo. nagkita na kami. At Shout out sa mga nag-shout customer ko. out. Sige, customer muna. Boy Putik. Nakakawit na sila. So ito yung mga latag nila, no? Tapos golden pompano. 120. 130. Hindi po per peraso po yan eh. Per peraso? Oh, per piraso yung mga bangus. Isang piraso, ano? Per peraso. Ngayon, Pang ano? So yan yung mga latag nila ni Boy Putik, no? Ng kanyang mga panindang bangus, pompano at hipon. So dito tayo sa latag naman ni... So shoutout sa mga mamimili ni Boy Tilapia, ayan, no? Shoutout po, good morning. Good morning. At per kilohan ng tilapia ng Batangas, 135, 130. 100 pesos. 100 lang ang kilo. Shoutout sa mga followers natin dyan. Shoutout. Madam, may discount ka sa akin kanina. Bumamit ko siya sa'yo, bossing. Ayun, shoutout kay Madam na dumayo pa dito sa Malabon Fish Market. Sa Limos London, may discount ka. Meron! Taga May Kawayan, Bulacan. Nakita kami dito sa kabila. 140. So salamat sa iyo, El. Thank you. Yo, bossing. Shoutout sa kanilang lahat. Ayun, shoutout sa kanilang lahat. Valenzuela, Malabong, Kamanaba, buong Kamanaba na. Ayun, sama-sama na po kayong lahat sa shoutout. Kasama na kayo. Salamat, thank you. Alright, so dito na tayo sa mga iba pang latag. Tayo ay tuloy-tuloy ang ating update dito sa Malabon Fish Market, no? So dito mga presyohan ng pusit kalawang ay 150. So shoutout sa inyo. Good morning. Ayun, shoutout kay Don Moy Moy. Sa mapagpalang umaga, ha. Ayun. 150 mga balsagalunggong dito ni Moy Moy. Salamat Moy Moy, thank you. Huwag ka na, 150 ate. Magkano yung maganda mong talong?
70 lang ang kilo. 70 pesos per kilo ng mga magagandang talong ni Idol. Manok na mga latag dito, yan po ay manok na Kals. At ang presyo po natin ay may 100 at 130 sa pakpak. Backbone po yung 100 pesos, no? Malalaking mga manok. Manok nila yan. Katawan niyo, malaki. Yan po yung presyo, 130, 100 pesos. Yes, yan. Presyo ng mga prutas. 100 pesos sa mga latag dito. Avocado. 60 pesos sa mga saging natin. Lakatan. Yan po yung mga per kilo. Santol, 40 pesos per kilo. At ito yung mga latag ng kamote. Kamoting kahoy, no? 60 pesos, 70 pesos sa mga ube na kamote. Puto kamote. Ayan. Dessert ni ate dito sa umaga, no? Dito sa Malabon Fish Market. Mga lapu-lapu, alimango na latagan dito. Mga latag ni Bito ngayon, puro iba na ngayon, no? May mga lapu-lapu siya, oh. Lapu-lapong pula. Magkano kilo dito, te? 300 per kilo ng mga lapu-lapang. Ang ganda, oh. Fresh na lapu-lapu. Tapos batalay din po, ganun din dito. May mga pagkikita tayo maliliit na pang-adobo na hindi umuurong. O, lahat na to, 100 pesos tatampan. So, yan po yung mga latag dito ni Bito sa Malabon Fish Market. At magaganda yung mga limango na buhay, oh. At latag naman dito ng tahong, talaba, at meron tayong golden kohol. Mas Doris, magkano ang limango mo ngayon? 400 pesos. Yan po yung 400 pesos na mga limango, no? Mas Doris, salamat. Thank you. At 320 naman po yung per kilo dito ng hipon. Ayos na ayos sa mga nagluluto ng mukbang, no? Mixed seafoods. Yan, 320, malalaki mga hipon. Kahapon, mura pa kahapon. Oo, 250. Kaso medyo maliit. Oo. Pang mixed seafoods, kumpleto rito, oh. At may hipon na rin dito, sakto-sakto sa mga lutuin yung ulam. 50 at 100 pesos tumpukan ng mga galunggong. Lang yan, malalaki yan. Malalaki yan. Tinatalo pera nyo dyan. Ayan, galunggong, no? Bilog na lalaki. Dito naman po, 200 pesos per kilo na hipon. 360 sa golden pompano, 140 sa mga pusit lalawang, meron din po 150, no? Tapos, mga yellowfin tuna natin, ganda, oh. Dumadami na naman po rin ang mga yellowfin tuna sa Malabon Fish Market, no? Gulyasan. At mga tinumpok na po mga tilapia na latag dito ni Kuya Ricky sa Malabon. So, ito yung mga kada piraso. Kuya Ricky, magandang umaga po. Good morning. Magkano po yung mga 180 pa rin po, no? Yan po yung mga presyon dito ng pink salmon head. 180 pa rin sa mga per kilo. Ito yung mga bangus niyan na malalaki. 180. Pandaing 160 po sa mga pandaing ni Kuya Ricky dito at mga tilapia. 140 per kilo mga tilapia ang buhay. Kuya Ricky, salamat po. Thank you. So yun po yung ating update at napakarami pa rin po dito mga latagan ng pusit dito sa Malabon, no? 250 per kilo. Hindi, 220 lang yan. 220 na lang, 220 per kilo. So ito naman yung mga hipon, 260. So murang-mura pa
pa rin po yung mga presyon dito ng pusit, no? 200 pesos yung mga per kilo at marami pa rin talagang mga latagan dito at tumpukan po ng mga bisugo. Pwede pa tanggal yan, no? Tanggalin ba? So yan yung latag niya, no? Ng mga isdang bisugo. Tumpukan. Balsa galunggong. So kilo dito na tilapia Batangas 80 pesos. Meron din po tayo 100 pesos per kilo ng pusit kalawang. Tapos yung mga alumahan po natin dito ay 160 ang per kilo. O 150 na lang. Kaltas na agad ng 10 pesos, no? Ayaw nyo? Bahala kayo. Lakay. Ngayon na tayo nagkameron. Yan ang pangalan isda niya, Mare. Lakay. Kalaso. Masarap na idaing isdang kalaso, no? At dito tayo, mga presyo ng hipon ay 280, 300 pesos. Malaki yung mga hipon, no? 280 na lang, kuya. 150 na yan. Ito na lang. Dalawang ano natin? Dalawang kilo, sir. 9.5. Dalawang piraso lang. 120, Palitit lang. 100 pesos tilapia Batangas, 170 per kilo. At 100 kilo, no? 120 rin po ang mga per kilo dito ng tilapia Batangas. Yan po yung mga presyo ng tilapia Batangas dito, no? Sa Malabon Fish Market. So grabe pa rin yung mga lataga, napakarami at makakatipid ka pa rin kapag ikaw ay namili at nag-ikot dito dahil sa mga murang presyo ng kanilang mga latag na inyo pong mabibili. Yan po yung mga isdang buging, oh, tinutumpok sa 100 pesos. Pangkinilaw, pangkinilaw, lahat. Pangkinilaw, pwede po lahat yan, yung mga isdang buging. 100 ang tumpok, wala na 140, wala 150. Ayan po yung mga tumpukan, 100 pesos. 260. Dito kay Aaron, mabisang tilapia, 90 pesos per kilo. Tilapia ang Batangas. 120 gulyasan per kilo. Tapos dito kay Ate Pat, ang mga presyon ng bangos per kilo ay 150. Meron din po 90 pesos, no? Yan po yung mga isdang tulingan. Alright, so dito naman po ay 160 mga per kilo, no? Pusit kalawang, napakamura ninyo mabibili. At gulyasan din po dito ay 120, no? Pwesto po ni Abartar, ang The Legend of Fish. So shoutout sa iyo, Tiyo. Isang magandang umaga sa iyo. Good morning, Boss Lando. Napakabisa mo. Napakabisa mo. Salamat. Salamat sa iyo, Tiyo. So yan yung mga natagan po rito ng pusit kalawang, napakamura, no? Tumpukan po ay 100 pesos dito sa Espada. At kay Boss Alex, good morning. Natag niya ngayon ay mga balsa galunggong. 100 pesos mga tumpukan. Ganyang kadami po, no? Dami na yan. Boss Alex, salamat. Ikaw, Boss Lando. 100 lang tayo. So ganito yung sitwasyon sa mga natagan dito sa Malabon Fish Market at napakamura po ng mga presyohan, no? Tapos pusit natin dito 240 per kilo. May 160 po tayo.
Tapos 180 sa mga bangus. Meron din po tayong mga gulyasan dito. Paano nagiinom yung galing kalabi, di ba? Gulya. Mga ba isda? Pusit Kalawang, Lodi. Shout out sa'yo. Magkano ba isa? 130 na lang. 130. Pusit. Sit 180. 180 mga per kilo, no? Besh. Buwan na. Mabit siya yan. Mabisa na mga latagan. Alimasag ni Don Ramon. 200 ang per kilo. Mabilis yung mata natin, Don Ramon. So, shout out. Shout out sa'yo, Boss Jeff. Alright, so yun po yung mga latagan na presyo. Shout out sa'yo, wala tinda? Meron. So, lipat tayo dito sa ibang area no, na mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Mga pang-inihaw natin na surahan. So, ganito pa yung latag dito, no? Alright. So, dito tayo sa site na kabila. So, ito yung latag nila. Malalaking gulyasan. Alamin natin yung presyo. So, tumpukan, no? Espada. 100 pesos yan. Ganyan kadami. Dami, pampirito, no? Okay, thank you. So, shout out sa'yo, paring Tinong. Good morning sa'yo. 100 pesos, no? Mga talagang bukit na inyo mabibili. Ganyan kadaming tumpukan. 100 piso lang. Tapos 100 piso na mga pusit Kalawang. Magkano presyo? Pogi, gulyasan. 120 per kilo. Ganyan kalalaki po na buuan ay 120 per kilo na mga isdang gulyasan. Salamat, Pogi. Thank you. Tinong, salamat. Thank you. So anyway, dito tayo sa kabila naman. At mag-update tayo sa iba pang mga latag na ating naaabutan dito, no? Yan po yung mga balsa galunggong, no? Tumpukan na bentahan po rito, ang dami, oh. 100 pesos. Yan, pili na kayo 100 pesos na mga tumpok na bentahan dito ng balsa galunggong. Yan po yung mga presyo, 100 pesos sa mga tilapiyang Batangas dito, may 90 pesos din po. Yan, 90 na lang yan. Kumakana yan. Sa iwanan niya, Batangas yan. Ilan yan? Pinapaubos na lang yan. Leg! Tayo, dito sa... So tulingan natin dito ay 100 pesos per kilo. Yan po yung presyo, no? Tulingan. Mabisa yung tulingan. Sariwa. Pinirito ko. Oo. Yung bango ko ngayon tanghalian. Oo. Napagkain dun. Oh, shoutout sa'yo, pre. Shoutout pala sa mga viewers ni Boss Lati dyan. Shoutout sa Ibahan. At saka kay Kuya Russell at saka kay Ate Mary. Shoutout sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. At saka kay Ili Bernardo. Shoutout sa'yo. Ili Bernardo. Miss na miss ka na ni Chirian Puntanis. Ayun, shoutout sa'yo. Huwag babae dyan. Si Paring Botoy. Huwag na babae dyan. Manlalaki dito si Chirian. Paring Botoy, ano bibigay mo? Paring Botoy. At saka sa kapatid ko. Oh, shoutout. Sino nga available dyan? Magsinata dito. At saka kay Brian Flores. Oh, Shoutout kay Brian Flores. mag-asawa ka na. Mag-asawa ka na. Dahan-dahan lang, pre. Hinay-hinay lang. Available si Sa loob. So, salamat sa'yo, pre. Magkape ka muna. Thank you.
So yun po yung mga presyo, no? So, shoutout sa'yo, Brian Flores, pre. Good morning sa'yo. Nabigyan ka ng isa. Maghanap ka na daw. Alam mo ba, pare Agustin, namimiss ko yung nasa tuloy tayo eh. May magkukomment dyan. Oo, nasa tuloy tayo doon sa taas. May lumapit sa kanya, di ba? Dalawa. Oo, dalawa. Kala ko nagkatotoo na eh. Hindi pa pala. Kala ko dito na eh. Panahon na uli ngayon. Mag-iisang taon na yun. Mag-uulanan na naman eh. Akit na naman tayo sa tulay. Oo. Alright, so yan po yung sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market at dumagsa po yung ating mga kababayan, no? Napakarami at nagkakaroon lang po ng konting traffic. So tutuloy pa rin natin yung ating update dito sa Malabon Fish Market. Pre, magkano hipon mo? Ano na, baka gusto ko tilapia na eh. 300, no? Chin ka lang po na eh. So pre, salamat ha, thank you. Pare Agustin, salamat. Alright, so ito yung mga tumpukan 100, no? Tapos yung presyo ng per kilo ay 100 pesos. 100 pesos per kilo. Okay, Lodi, salamat. Dito na tayo, no? So, inikot lang natin dito sa Malabon Fish Market yung mga latagan nila. So, dito 180. 180 yung mga pusit. Tapos 100 pesos tilapia Batangas per kilo. Tumpukan ay 100 pesos espada. So mga gulay na latagan din po dito, mga 20 pesos, no? So yan po yung mga latag nila dito sa Malabon Fish Market. May sticker kaya? Wala pa eh. Busy ako eh. Busy sa trabaho, hindi ko masikaso. Gulyasan ay 100 pesos per kilo. Yellow pintura na maliliit, 130. Yan po yung mga presyohan. 90 pesos tilapia Batangas. Alright, so dito, good morning po. Enjoy po sa pagkain. So update natin, no? Ito po yung mga presyo ng 20 pesos. Suka po ng Antique, yung mga ganitong kalalaki po na inyong mabibili sa Malabon. Dito po yan kay Kuya, siya lang po ang may tinda pong ganito. Yung malaki po ay 60 pesos. Yan po yung mga presyo, no? Tama po tayo, no? Mga presyo. Yan po yung inyong mabibiling mga suka po dito ng Antique. At lagi po sila nandito sa Malabon Fish Market at nagtitinda po rito sa labahan. Salamat po ate. Thank you po. Alright, so yun na po ang ating in-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo ay magtatapos na dito sa mga kalakalan ng ating mga naikot at bentahan ng mga murang presyo ng seafood sa Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.